Another day, another budol. Hi everyone! So for today's video is Chanan! Mag-unbox tayo ulit ng ating na-purchase from Zalora. So without further ado, unbox na natin. So ayun siya guys. Walaan nyo kung ano naman yung purchase ko ulit. Kung anong brand. So ayun siya. Nakalagay yung project pa. Kakarating na lang kanina. So uwi ako ng office ngayon. From office. Para i-check ko lang ito. So ayan siya guys. So inside this plastic. Okay, na-purchase from Zalora ay. Ayan, another Veja whatsoever. So ayan siya guys. Yung purchase ko is itong Veja Campo. So yung una binili ko is itong Vite. Ngayon naman is itong Veja Campo na Chromefree na white. May pagkahalong brown. So ayan siya guys. Open natin. So in this box, check ko muna kung meron dito yung resibo. So I believe nabili ko siya ng I think nasa 9,000 mahigit. Mga 9,700. Ayan siya. So yung size ko ulit is size 42. So ang gawin nyo dito is downsize kayo. Kung kayo ay 43 yung kunin nyo. Kung kayo ay size na 9, gawin yung size 8 kayo. So ayan siya. So open natin. So magtatanong kayo bakit ako pa na-purchase nitong Veja. Super sarap niya kasing suotin. Oh my god. Ang ganda niya guys. Look. Diba? Ang ganda niya. Super. Ang ganda. So ayan siya guys. Tingnan niyo yung ano. Ayan. Yung talye ng shoes. Ayan. Diba? The best. Actually sa ano, siya yung isa sa mga madaming reviews, maraming binili kasi yung first is itong black na ganitong style. Yung dito niya, yung design niya is black. Ito naman is something may pagka-gray, ewan. Pero talagang the best. The best guys, promise. The best. Wow. Siguro bibili pa ako ng isa nito, blue. Pero check ko muna yung budget ko kasi almost 40,000 ang nagastos ko. Anyway, so yun guys. Flex ko to video. So, thank you for watching.